good morning guys. So magsa-solo rides muna tayo ngayon. April 1, time check 5 o'clock. So pag makalusot tayo sa checkpoint, diretso tayo ng Pangasinan. Ang ruta natin ngayon. So ayan, hindi ko muna kasama yung tatlong kasama ko. Solo muna. So ayra, tara na, let's go. So ayan guys, palit Pampanga na ako. So buti na check ko yung cellphone ko. Nawala yung mga naman, video ko na una. So ayan, shoutout sa mga kasama ko, mga pat. Team Gapang, si Christian, si PJ, si Dario, si Buano. Shoutout sa inyo. Saka sa Spartan Bikers, kay Jason Dundunayos, yan, time check 10 o'clock, palit Pampanga, go. Ay na guys, ang init. So yan guys, papasok na tayo na sa pier ng Pampanga. 10:30 po, 10:30 AM. Dito na tayo sa San Fernando, Pampanga guys. Okay, shoutout ulit sa mga team Gapang ko. Yan, na tayo. Malapit kayo kami ulit. Sa Angeles, Pampanga sa Family Mart Caltex. Sobrang init, grabe. Pugos pawis po. So, lakay muna ako mga guys. Nakayanin natin yan. Kahit nabunin tayo ng gabi, may ilaw naman yung bike ko. So ayan, kaya muna tayo. Agad. So ayan guys, dito na ako sa Dao. Susunod dito, Mabalacan tapos Tarlac na. Init. Aray, pero di bibigay. So ayan, nauna. So ayan guys, nandito na ako sa malapit ito sa Tarlac eh. Ito yung EasyTex ito. EasyTex na to. Ito, nandito ako sa baba. Ito Tarlac, ito papunta sa Tarlac. So malapit-lapit na ako. Shoutout kay Jason Dundunayos. Alam mo na ang mabangis. Ito. Update ko kayo mamaya guys kung saan ako. Guys, nandito na tayo sa Tarlac, boundary ng Pampanga, Tarlac. So pag nandito ka, Pampanga pa, Pampanga, Mabalacat, Pampanga. Pag nasa tawid ka na, sa tulay, ano na yan, Tarlac na yan, Bamban Tarlac. So ayan, time check 1:39.
So ayan, kalahati na tayo. Okay, shoutout kay Jason Dundunayos, saka sa Team Gapang, saka sa Spartan Bikers. Yan, malapit na tayo sa destination natin. Yan guys, patawid na tayo sa tulay. Tarlac na, Tarlac. Ito hanging bridge, itong tulay na to. So kalahati na tayo siguro. So ayan o, ilog yung sa may Dakar. Ito na tubo, ayan. So nakikita nyo ilog na yan. Okay. So ayan guys, nandito na tayo sa Luisita Tarlac. So malapit-lapit na. Ayan o. Ayan. Luisita Tarlac na tayo. Luisita Mall. Ayan. Time check. 3:20. Ayan. Ito yung mall. Ayan. Okay. So malapit-lapit na ang destination natin. So update ko kayo mamaya. Ako. Sunod dito kamiling. Ayun o. Nasakyan. Ito ba dito? Shoutout kay Jason sa Team Gapang, saka sa Spartan Bikers. Kaya kayo nasa boundary na ako ng Tarlac sa kapatid. Okay? May nakasibay ako mga bikers din o. Taga dito sa Tarlac. Santa Ignacia. Pangalan mo? Eman. Eman. Ito. Ah? DNL po. Isa. Okay. So ayan, sabay ko sila. Tara. Ay. So ayan mga guys, mga kasabayan ko dito, bagong kaibigan, mga bakers din. Pero ang babata pa, nalakas pa nito mga to. Ilang taon na kayo? Ha? Ilang taon na? 16. Isa. Okay, ang lakas mo. Ikaw pa lang, nagbabay ka na. So ayan ha, o. Chris Guevara 56 ha. Sige, patayin ko na. Nandito na ako, malapit ako sa kabiling. Yahoo! Yan o. Pangkuryente ng isda yan, walang kawala yan, kahit anong laki pa ng isda. Sige kuya. Sige, okay. Thank you. So ayan, kamiling Tarlac na ako. Lapit-lapit na. Woo! Okay. 2 oras na lang. Territories naman. Mga pinom. So ayan guys, nakarating na ako sa Pangasinan. Time check 7:30. So
aray pero di bibigay. Nandito na ako sa bahay ng kapatid ko. Tapos, hindi ako makapunta sa ano kasi gabi na. So, dito na tayo. Pasok na tayo. Nakarating na ako dito. Ayan. Dito na sa bahay ng kapatid ko. So, okay. So, ayan guys. Nagkakasaya na po ngayon. Boleh mambungingir, ano may boleh mambungingir. Okay, next song. So ayan guys, ganito po yung sayaw sa probinsya.